Hi mga motoristas! Hindi natupad ang wish ko na pagbigyan tayong gumanda ang panahon pagkatapos ng sunod-sunod na pag-ulan. Ganun pa man, hindi tayo magpapapigil. Ganun din sina Winnie the Pooh, Chief Fireman at Boyoyong dahil humirit pa kami ng isa pang ride for 2017 kahit malakas ang ulan. In fact, mas gusto pa nga daw ni Boyoyong ang mabasa ng ulan kaysa mag-ride na tirikang araw. Nawala ang pantalon ng raincoat ko kaya basa din ang pantalon ko. Nanuot ang tubig ulan hanggang sa underwear ko. Ang biyahe natin today, Real, Quezon. Ang bayan ng Real ay kilala sa mga maraming falls gaya ng Balabag at syempre, surfing. Maraming resorts dito na nag-aalok ng surfing lessons, gaya ng pupuntahan natin mamaya. Ito ay nakaharap sa Pacific Ocean, kaya maraming beaches ang sakop nito. Dahil din dito, bilihan din ito ng mga sariwang seafood at iba pang lamang dagat. Mamaya ay mamimili rin tayo dun. Ito ang biyahe namin. Mula sa Laguna ay less than 100 kilometers ito at mahigit 2 hours ang biyahe. Mula naman sa Makati ay nasa 109 kilometers at aabutin ng mahigit 3 oras ang papunta doon. First stop namin ay Paviola Restaurant for our breakfast. It is one of the favorite places na tambayan ng mga kasama ko kapag magagawi sa Fami Laguna. Maganda yung place at affordable ang mga pagkain. Ito ang menu nila. Dahil malamig ang panahon at nakakaantok, naglugaw kami at coffee. Hindi pa din nagpapaawat ang ulan pero umalis na din kami. Nagulat ako na may bus palang dumadaan dito at wag ka, mabibilis silang magpatakbo. Kaya kung dadaan kayo dito ay kailangan ng extra ingat, lalo na sa pag-overtake. May naabutan pa kaming parte ng kalsada na puno ng fog. Sinundan ito ng nagmistulang abandonadong pasalubong center na pang horror movies ang peg. Dahil malakas ang ulan, nabuo ang mga nagmistulang mini waterfalls along the road. Nang medyo malapit na kami sa pupuntahan namin ay tumambad sa amin ang scene na ito. Isang matinding landslide at mukhang fresh na fresh pa. Kung napaaga siguro ay kasama kami na nagulungan ito. Napaisip tuloy kami kung itutuloy pa namin ang lakad. Nasa likod na pala namin ang bulldozer para alisin ang malalaking bato. Kaya't nung nag-go signal sila to pass, ay tumuloy na kami. Kunwari atapang atao, pero kabado naman talaga. Tumigil kami sa isang magandang view na ito. Yes, mas maganda sana kung maaraw, pero okay na din, lalo na sa makikita yung effect ng pagtama ng alon sa malalaking bato. That's good. Pagkatapos ay dumiretso na kami sa Real Coast and Surf na kilalang resort for beginner surfers. May kamahalan ang rates nila, lalo na considering na maliit lang yung rooms nito at hindi pa air conditioned. Well, hindi mo naman talaga pupuntahan yan para sa staycation, kundi for the beach and surfing. Sa mga kwarto to doon, ano? Parang 2.5 na tayo. Okay. Nasa na kwarto ang ano nito, pinto. Wow, parang walang pinto to. Ito pala sa harap siguro. Okay, sliding. Hello, sir. Hello. Hello po. Morning. So meron din silang ano, Ito yung bago. meals. Mukhang kilala mo na yata sila. Pang second time. Second time. We have ano po, ano ba yun? Gusto nyo naman may mga food shock menu kami.
Ah, waffles. Pero mga bestseller naman is burger. burgers. Yes po. Ah, Hindi naman po kami kung gusto niyo. Gusto niyo rin po mag-surf? surfing. Ano pong rates nyo? Magkano kung gusto mag-aral mag-surf? Meron kayong mga instructors din? Meron po kami. May in-house kami, mag-on-call kami. Mm-mm. Kung gusto niyo mag-surfing lesson, 500 per hour. 500 per hour. Kasama yung board, kasama na yung instructor. And then mga gears po, mga gamit, mga surfboards, Meron ganun. po, longboard lang po kami for beginners. Good question. Kabe ba daw or beer? Medyo mahirap yung choice na yan, ha? Kasi parehong masarap eh. Although nag-coffee na tayo kanina, di ba? Parang masarap yung pampainit ngayon. Di ba? Pwede ka mag-relax dito. Ito yung mga longboards. Gusto mo mag-practice. Mga rates po ng room. Yung small natin, kasi peak season po tayo. Peak season, okay. So, nasa 2.5 po siya overnight. 2.5 overnight. Tapos entrance 300. 300 at plus 300 Yes, per per head. head. Per head. So ito po yung small and then meron pa kayong Large. nasaan po yung large? Sa kabila naman. Okay. Air condition po ba yan? Ah, fan. Ah, good for ito po parang family ano naman. Ano po yan? Good Good for 12. for 12. Tani, may tao ba? Wala. Okay. So para magka-idea kayo kung ano. Thank you po for answering my inquiries. Yung rates pala nito. Ano po siya? 3-2, konti na lang, no? Tapos marami na, good for 12. Hindi na kami dito nag-lunch dahil gusto nila ng seafood. Umalis na kami papuntang wet market kung saan dito nakahilera ang mga nagtitinda ng isda at mga lamang dagat. May option ka din na magpaluto sa kanila at kakainin mo mismo sa karenderya nila, which is yun ang gagawin namin ngayon. Sir, pang ano ba to? Fushit. Mga limang sa Ano boss, ang gusto nyong pasabaw? Hindi, ito, sultang sa Ayan. Ano pong isda to? Bilog yung Pampan. malapad. Pampano. Pampano? Marambutan naman yan, pino. Oh, laki oh. Yun. Mahaba yan, ito pagkadugsog niya. Tatlong putol. Wow. Blue Marlin. Okay. Tol, kung paano yan. Malalaman dok pag ano, pag sariwa. Ayan. Ganyan. So kapag hindi sariwa, anong itsura niyan? Puti. Ganito yan. Papaliwanag ko tayo. Yan, sige. Sigurado kayo sariwa. I-slice ko, pag hindi sariwa, huwag niyo pong bayaran. Magaling! Iuulam na lang namin, papamigay ko na lang sa kapitbahay. Magkano yung mga styro nyo, ano, nanay? Ito po yung 150, ito po 2. Habang naghihintay maluto ang in-order namin, bumili muna ako ng pasalubong para kay Mrs. Salmon. Kung tawagin nga nating mga Pinoy, itong madalas na ginagawang sashimi. Pero sa totoong buhay, silent L ito, kaya salmon ang pronunciation niya. Kaya next time mabibili ka, abay manong, pabili nga ako ng salmon. Bumili ako ng makapal at malaking plastic sa katapat ng tindahan at nilagyan ko ng yelo. Dito ko nilagay ang 1.5 kilong salmon. May katagalan ang pagpapaluto kaya't sa gutom namin, di namin nahintay ang ibang ulam. Pagkatapos mabusog, nag-dessert kami sa mga Tito Jokes ni Chief Fireman. Sample? Bakit daw pumupunta sa ilalim ng tubig ang mga isda kapag umuulan? Kasi daw, baka maulanan at sipunin. Alam niyo ba na ang mga isda ay hindi natutulog? Alam niyo ba kung bakit? Dahil takot sila, baka daw malunod. Sa mga nakornihan, tandaan nyo to. Dadating ang araw at tatawanan nyo din yan. Pwede rin kayo mag-rent ng mga cottages sa mga beach resorts dito gaya ng ginawa namin nung biyahe namin kasama ko ang NMAX Laguna Riders Club. Dito kami nag-ihaw-ihaw at kumain.
Nung umalis kami ng karinderya ay lalong lumakas ang ulan. Basa pa din ang underwear pero tuloy ang biyahe. Nung pauwi kami ay inantok kaming lahat. Malamig, madilim at swabe ang andar. Kaya't minabuti namin na tumigil ulit sa Paviola para mag-Milo. Masaya ang naging pamamasyal namin sa Real Quezon. Maulan man at may mga landslides, nakadagdag naman sa adventure. Kung gusto nyong subukang mag-surf, magandang lugar ito para mag-practice. Sa mga mahilig naman sa twisties, mag-i-enjoy din kayo dito. Not to mention ang mga sariwang isda at seafood na pwedeng kainin. Talagang sulit bumiyahe sa Real. Mga motoristas, tandaan nyo ba yung first episode kung saan sinabi ko na na-inspire ako ng isang babaeng vlogger? Well, malapit nyo na siyang makilala. In fact, malapit ko na siyang makasama sa ride. Kaya't mag-subscribe na and hit the bell icon para ma-receive nyo ang notification whenever I upload videos. Also, follow Motour on Facebook and Instagram. Thank you again for watching and see you on the next ride.